Ryan, tukoy na ba ng PCG kung sino ang nasa likod nitong sinasabing pagkabaon sa utang ng mga bagong recruit na personnel? Ella, meron na silang iniimbestigahan na walong regional mga tauhan sa regional training office ang nirelieve na sa pwesto. Ang iba naman ay nireshuffle na dahil nga sa incidenting ito, Ella. Kasalukuyan nang iniimbestigahan ng Philippine Coast Guard ang reklamo ng mga PCG recruits. May mga sumbong kasi na natanggap ang PCG na nabaon sa utang ang ilang mga trainee sa kabila ng 43,000 allocation ng gobyerno sa bawat isang trainee na nais pumasok sa PCG. Pagkatapos ng training, umabot daw ng 150,000 ang utang ng mga PCG recruit. Ang iba ay napipilitang mangutang para lang makabayad. Ang iba naman daw ay hindi daw nila nahahawakan ang kanilang ATM dahil sa utang. Ikinagulat naman at ikinalungkot ito ng pamunuan ng PCG at agad nagsagawa ng investigasyon. Maaaring matanggal sa PCG ang mga sangkot at masasampahan pa ng kaso kapag napatunayan na totoo ang mga sumbong. Nirinaw ng PCG na libre at walang bayad ang training sa pagpasok sa kanila. At bukod dito, Ella, isa pa sa panawagan ng PCG doon sa ating mga kababayan na nais pumasok sa Philippine Coast Guard na umiwas doon sa mga fixer. Dahil marami na silang nahuli na mga fixer din na humihingi ng malaking halaga at meron daw silang connection sa PCG para agad silang makapasok sa loob ng PCG. At pinabulaan din ito at pinapaalalahanan ang ating mga kababayan, Ella. Dyan muna ang latest mula dito sa Maynila. Balik sa'yo, Ella. Alright, maraming salamat, Ryan Lacanlale.